Another day, another pasyal tayo ngayon dito sa Thailand. So ngayong araw, andito tayo ngayon sa floating market dito sa Pattaya, Thailand. First time ko rin dito mga kakapsat. Ibang-iba nga ang floating market nila dito kumpara doon sa Hat Yai, Thailand. Few years ago kasi nakapunta na rin ako sa floating market sa Hat Yai kasama kong mga Pilipino kong friend. This time naman mga Thailander kong friend ang mga kasama ko. May entrance fee nga pala dito kaya hindi ka makakapasok na wala kang ticket. Sa Hat Yai naman noon wala silang entrance fee pero I'm not sure kung meron na sa ngayon. Habang papalapit kami, syempre, itong kabsat nyo, excited na excited. Sobrang tagal na kasi since yung last time kong pumunta sa floating market sa Hat Yai, siguro nasa 8 years na. Sobrang nakikitan talaga ako sa mga bangka. Sasakay nga sana kami, kaso yung friend ko, dala-dala niya yung mga baby niya, kaya natatakot siyang sumakay. Kaya naglakad na lang kami, total malapit-lapit lang naman. 9 o'clock in the morning pa lang, kaya wala pang masyadong tao. Sabi nila, maya-maya daw dagsaan na. Sinadya nga pala namin pumunta dito ng maaga, kasi dito na kami magbe-breakfast. Ang sarap maglakad-lakad dito, lalo na medyo malamig ang panahon. Pag nagbakasyon kayo dito sa Thailand, ilagay nyo sa listahan yung floating market. Sigurado sulit ang araw nyo dito mga kakapsat. Hanap na nga kami ng mauupuan namin dito. Sakto naman, hindi pa masyadong maraming tao, kaya marami pang bakanteng mauupuan. Siyempre, itong kabsat nyo, excited umorder. Kung napapanood yung mga vlog ko, mahilig ako sa mga Thai food dahil nga nahawaan ako sa mga friend kong Laos sa mga Thailander. Honestly mga kakabsat, mas gusto ko ang Thai food kaysa sa Chinese food. Medyo magkasing lasa kasi ang Thai food sa Filipino food mga kakabsat. Kasi gumagamit din sila ng bagoong katulad natin. Ganito ang gusto ko, simple lang. Parang nasa probinsya sa Pilipinas. Una ko ang in-order mga kakabsat ay yung tinatawag nilang sumtam o papaya salad. Sarap na sarap talaga ako dito kahit maanghang. Kaya every time na napupunta ako sa mga Thai restaurant, ito talaga yung una kong ino-order. Ang sarap din ng pagkakaluto ng kangkong nila. Sulit na sulit talaga. Masarap na pagkain plus magandang environment. Wow! Ninanamnam ko nga ang bawat minuto na pag-upo ko dito. Dahil naalala ko ang buhay ko sa probinsya namin. Guys, miss na miss ko na talaga. Gustong gusto ko na umuwi. Pagkatapos ko ang kumain ay naglakad-lakad muna ako. Kasi hindi ko rin alam kung kailan ulit ako makakabalik dito. Medyo malayo-layo rin kasi ang Pattaya, Thailand mga kakabsat. By bus, abutin ka ng mga 2 to 3 oras from Bangkok. Ang sarap talaga sa pakiramdam na pagmasdan itong mga bangka. Sana magkaroon din tayo sa Pilipinas ng ganito, floating market. Ang cute din pagmasdan tong mga nagluluto. Diba imagine, sa bangka sila nagluluto? Nakakatuwa diba? Ewan ko lang sa inyo, basta tong kapsat nyo, kahit tong maliliit na bagay, napapasaya na ako. Mababaw lang kasi talagang kalagayahan ko. Dito pala sa floating market kakabsat is lahat ng mga Thailand food ay pwede nyong mahanap dito. Pagdadalawang oras na rin kami dito. Kaya kita nyo, dumadami na ang tao. Andito nga pala ako sa part na puro pagkain ang paninda. Kaya ayan, tataba na naman lalo ang kabsat nyo. Grabe, dagsaan na talaga ang mga tao. Kaya halos lahat ng maupuan ay wala ng bakante. Pag ganitong oras din pala, may mga nagpe-perform din dito. At pwede ring magpa-picture sa kanila at libre lang yon. Super dami na ng tao. Tama nga sila. Buti na lang maaga talaga kaming nagpunta dito. Ang ganda kasi, kaya talaga naman dinadayo ng mga kagaya kong dayuhan. Pagkatapos nga ay binalak kong lumipat ng pwesto, doon naman tayo sa mga may panindang mga damit o mga souvenir. Bibili ako pero hindi para sa akin. Syempre, para sa mga mahal ko sa buhay. Sila kasi talaga laging inuuna ko. Ang pasulubong pag-uwi ng Pilipinas. Dahil hindi ko pa nga kabisado dito, kaya medyo natagalan ako sa paghahanap kung saan. Pero okay lang dahil nag-e-enjoy naman ako sa paglalakad, lalo na hindi mainit. Ang sarap ng simoy ng hangin dito mga kakabsat. So finally, andito na ako sa mga tindahan ng mga damit at sinamahan ako ng friend ko. Naku, napabili talaga ako na wala sa oras. Ang gaganda kasi ng mga quality ng mga damit. Alam naman natin na paggawang Thailand ay matitibay talaga. Isa talaga sa mga kainahan ko to. Kumbaga, shopaholic talaga ako mga kakabsat. Kaya minsan iniiwasan ko pero hindi ko talaga maiwasan. After nga ng mga ilang oras naming pag-stay dito sa floating market, ay binalak na naming umuwi at lumipat ng ibang place. Dito nga pala pwede rin kayong magpa-picture at pwedeng magsuot ng mga costume nila. I'm not sure lang kung may bayad pero siguro meron. Hindi din kasi ako nag-inquire dahil wala naman akong balak.